Oras na, Mami, ha. Patingin ka lang. Sorry, Daddy. Dumaan ako kina ate. Medyo nagkaroon lang kami ng konting misunderstanding. Ayoko naman umuwi nang hindi namin naayos yun. Ah, okay. Si Mami kanina pa kita hinihintay, eh. Tungkol to kay Eric, yung architect natin. Bakit? Anong problema? Nag-resign na siya, Mami, eh. Hindi niya na raw matatapos yung project. Ha? Kailan siya nag-resign at bakit daw? Alam kong mahirap ang naging desisyon mo, anak. Pero natutuwa ako. Kasi ginawa mo ko ano yung tama. Ma, wala naman akong planong mag-resign over the phone. Pero wala rin naman akong lakas na gawin yun in person eh. Ang importante, nagsabi ka na. Mag-turn over ka na kaagad para matapos na. Then, cut all communications with Vincent, pati na rin sa asawa niya. Bahala na siyang magdahilan kung bakit kailangan mong magbitiw sa project. Akala ko pa naman tapos na tong issue na to. Hindi ko maintindihan kung bakit siya nag-resign. Ano na naman ang problema ng kaibigan mo? Di, Mami, kasi may natanggap daw siyang scholarship sa Amerika. Yung sabi niya sa akin, laking opportunity daw, eh, kaya di niya mapapalampas. Pero, Mami, don't worry. Sabi niya, i-recommend na tayo sa isang colleague niya na architect na magaling. Kaya, alam mo, mas okay na yun, eh. Mami, mas okay na hindi na si Eric yung maging architect natin kaysa ganito, di ba? Tingnan mo. Lagi na lang tayo nagkakaproblema sa kanya. Diba? Ayun na nga pala yung final floor plan. Pero yung provisions for the front yard and the garage, I think meron silang gustong ipabago eh. Consult mo na lang kapag na-meet mo na sila, ha? Okay. Thanks, Eric. Eric, binigay ko na nga pala kay Mark yung number mo. Para kung sakali may mga tanong siya regarding sa designs, matatawagan ka niya anytime. Okay, sir. Mark, there's just one more thing. Meron sana akong gustong i-request. Ano yan, pare? Kapag nagtanong si Lali, si Mrs. Soriano, tungkol sa akin, pakisabi, wala ako sa Pilipinas, ha? Eric, why do you need to lie na nasa US ka? Bakit? Hindi ba kayo nagkasundo ng mag-asawa? For personal reasons, boss. I hope you don't mind. It's none of your business. Excuse me. Nakausap ko na si Lali. You know, she was sad to hear the news, pero di na naman siya nagtanong-tanong pa. Well, that's good to know. Ako naman, nag-turnover na din kanina. Kaya sa Monday, si Mark na yung magta-take over, ah. Alam niya na lahat na isasagot in case mag-inquire pa si Lali. Thanks, Eric. So, I guess we're all set then, huh? Thank you din, Vince, ha? Bye. Eric. Goodbye. And take care of yourself, okay?
Hey, Vince. Just give my best to Lali and the kids, okay? But if it's not the end, you see for you and me, then maybe I don't understand my destiny. But for this time, while you are still this close to me, I hope that you will see love that Hindi naman marami ang kotse namin, kaya hindi namin kailangan ng malaking garahe. Mas gusto namin gamitin na lang yung extra space sa playground ng mga bata. Sige po, Mrs. I-modify ko na lang mamaya. Pasensya na na hindi ko alam na maliit lang mga bata ninyo. Tsaka bata pa pala kayo. Dali lang. Pekto! Pekto! Ka dito! Ba't bang kukupad ng mga tao dito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-alas 5? Yun lang pa hinihintay ninyo? Balik muna ako sa kotse, ha? Sige. Sandali. Oh, Bessie, yun yung mukha mo. May hindi ka ba nagustuhan? Di mo ba type yung bago architect? Mukhang magaling naman. Kaya lang parang masyadong brusko, eh. Hindi kagaya ni Eric. Magaan ang loob ko sa kanya, nagkakasundo kaming dalawa. Not to mention, guwapo and yummy. Pero alam mo, Bessie, sayang. Kung alam ko lang magsistate si Eric, sana na-test drive ko mo. Bagal mo kasi. Ay, naku. Pasensya. Ikaw naman, sabi ko kasi pa niya. Diyan si ate. Hello. Ay, ate. Sensya na, late na ba ako? Hindi pa naman. Meron pa tayong isang oras bago ang call time natin sa studio. Studio? As in, TV studio? Bakit na meron, Bessie? Mahigit 10 taon na po mula nung umalis si Mami. Mula noon, wala na po kaming balita sa kanya. Ito po ang litrato ni Mami. Sandra Agatep po ang buong pangalan niya. And by now, 47 years old na po siya. Miss na po namin si Mami. Sana po tulungan niyo kaming magkasama-sama ulit. Oh my goodness. Si Lali ba talaga yan, Armando? Eh kung kamukha, siya na nga yan. Napaka-cheap talaga ng babaeng yan. Ay. At hindi na lang siya nag-post sa mga social networking sites. Kesa sa nagdadadrama-drama siya sa national TV. My goodness. Ano na lang ang sasabihin ng mga amiga ko sa akin kapag napanood nila yan? It's so humiliating. Eh di wag mong pansinin ang maarte mong amiga. Sila lang naman maarte, di ba? O ikaw, kung ikaw nasa posisyon ng nanay ni Lali, ibig mo sabihin, machichipang ka pag ang anak mo nanawagan sa TV? Oy, Armando. In the first place, wala akong balak na maglayas. Kaya wag mo akong ikumpara sa nanay ni Lali. Eh ano na lang kaya kung naging kriminal na yung babaeng yan? Tapos nahanap ni Lali, gusto mo ba maging partiyan ng buhay ng mga apo natin? Oh no, no way! Hindi ako papayag. Over my dead body.
Sister, tawag na po kayo ni Father Francis. Saan niyo gusto kumain? Ako taya. Uy. Lalipas muna ako, ha? Kailangan ko na kasi umuwi, eh. Ay, naku ate, ayan ka na naman ha. Tumatakas ka na naman. Kakain lang naman tayo eh. Nag-text kasi yung panganay ko. Si Manny nasa bahay kasi. Dinalaw yung magkapatid. Gusto ko sanang abutan para makapag-usap kami. Sige, balitaan na lang namin ikaw kung sakaling may matanggap na tawag yung TV station pagkatapos ng panawagan natin. Sige, Lali. Sige, bye, Vicky, ah. Sige. Grabe si ate. Niloko na nga siya ni Kuya Manny. Pinagbibigyan pa rin niya. Sobrang martir. Eh, wala. Ganun siguro talaga. Mahal ng ate mo eh. Siguro umaasa pa siya na magbabago yung bayong. Ang lalaki naman pwedeng magpakatino kung gustuhin niya. Kaya niyang labanan ng tukso basta magiging matatag lang siya. Kaya lang kung paulit-ulit ang tukso, kahit anong tibay ng lalaki, bibigay at bibigay pa rin yan. But if it's not the end, you see for you and me, then maybe I don't understand my destiny. But for this time, while you are still this close to me, I hope that you will see a love that lasts for our love to me is like the sun. With you, my life has just begun. Suddenly, you said you have to go to find the one your heart truly sings for. How can this be right when you're not by my side? Should we give up or should we try? Tell me this is not goodbye. How can this be right for me when you are all that means to me? In time, I know I'll have to set you free, but until then, please still love me. Kaya lang naman nila ako pinalabas sa boyfriend niya ako kasi ayaw niya magmukhang kawawa sa'yo dahil hanggang ngayon, mahal na mahal ka pa rin yung best friend ko! How can this be right when you're not by my side? I'm not giving up.
Bakit ka bumalik, Vince? Hello, Mami? Daddy, naistorbo ba kita? Sorry I just wanna know kung nasa shop ka na. That's a first. Di mo naman gawain na i-check ako, Mami, Ay, nako. Sisihin mo si Vicky. Yung topic kasi namin kanina, si Kuya Manny. Nabanggit nga na pare-pareho daw ang mga lalaki. Madaling matukso, kaya madalas nagkakasala. Sorry medyo napraning lang ako Ba't ba kasi ang aga mo umalis kanina? Mamaya pa naman yung client meeting ninyo, di ba? Saan ka ba nagpunta? Demi, dumaan lang kasi ako ng simbahan. Actually, pabalik na ako ng shop Kaso nung pagkapa ko ng wallet ko, nawawala. Nahulog ata kanina, kaya babalikan ko na lang doon sa simbahan ngayon. Ganun ba? O sige, bilisan mo na para makuha mo na yung wallet mo kaagad. Kita na lang tayo mamayang gabi. I love you. I love you. Mami. Narinig mo naman siguro kung bakit ako bumalik. Siguro nasagot na nun ang tanong mo. Sige, mauna na ako Sige. Di tama ako. Nagdududa ka na, kaya nag-check ka na sa asawa mo. Kung ano-ano kasi pinapasok mo sa ulo ko. For your information, nagsimba ang asawa ko, kaya siya maaga umalis ng bahay kanina. Wala siyang ginagawang kalokohan. Siyempre, Bessie, alam nga namang aminin ng tao sa'yo na meron siyang ginagawang kasalanan, di ba? Alam mo, ang mga lalaki, hanggat makakalusot yan, lulusot yan. Hanggat hindi mo sila nahuli sa akto, hindi yan aamin sa'yo. Ang problema kasi sa'yo, si Vincent lang ang naging boyfriend mo. Tapos, pinakasalan mo kagad. O edi yun, di wala kang experience sa ibang boys. Kaya very limited yung pagkakakilala mo sa mga lalaki. I know my husband well enough. Hindi siya yung ganong tipo, Vicky. 10 taon na kami nagsasama at ni minsan hindi naging rason ng pag-aaway namin ng ibang babae. Hindi niya ako lolokohin. Loyal sa akin si Vincent. Okay, if you say so. Loyal, okay. Yes, sir. Loyal. Loyal ang asawa ko. Loyal, loyal. There you go. Lord, bakit hinayaan mo pang bumalik sa buhay ko si Eric? All these years, wala ako ibang ginawa kundi ito pa rin yung sumpang binitawan ko kay Lali sa altar. Pero kanina muntik ko na sirain yun Muntik na akong bumigay sa tukso. Muntik ko nang aminin kay Eric na mahal ko rin siya. Ano ba talagang plano mo sa akin? Bakit patuloy mong nilalapit sa akin yung taong gusto ko ng kalimutan? Ano ba, tinetest mo ba kung gaano katibay yung desire ko na maging straight o is this your way para sabihin sa akin na kailaman di mangyayari yun? Lord, ayoko saktan si Lali at yung mga anak ko Ayoko masira yung pamilya namin, so please, just take away this confusion. Just, wag mo na akong lituhin pa. Para di ko na rin mahati yung puso ko sa dalawa. Kaloka naman yung sense of humor ng langit.
Imaginein mo, nag-goodbye na nga kayo ni Vincent sa isa't isa, pero pinagkukross pa rin kayo ng landas? Sana nga uling beses na yun, Dan. Ayoko na ulit umasa at mapahiya. Gaga ka rin kasi. Dinedma ka na nga ng tao sa simbahan, tapos ikaw pa yung lumalapit. Akala ko kasi bumalik na siya para sa akin eh. Akala mo ano? Magbabago yung isip ni Vincent. Sasabihin niya, mahal ka niya. My God naman, Eric. Tigil-tigilan mo na nga ilusyon mo. Hindi lang naman siya yung lalaki sa mundo eh, na magkakaganyan ka. Okay, sa pogi mong yan, maraming silahis tsaka mga bading ang magkakandara pa sa'yo. Kaya mas the best way is kalimutan mo yung mga taong may ayaw na sa'yo. Maghanap ka na lang ng mga yung bago magmamahal sa'yo. Well, I guess you're right. Siguro nga kailangan ko nang i-close yung chapter ni Vincent sa buhay ko. Yes. Tumingin na ako sa iba. Yes. Nice. Mismo. Nagising ka rin. My God. Very good din sabi ni teacher. Hi, kids! Meron akong sorpresa para sa inyo. Wow! Uy, pero mamaya nyo nabuksan ha, pagkatapos na ng dinner. Oo, Daddy! Ano? Sige na nga, kasi alam ko hindi kayo titigil hanggat hindi ako mo. Kaya sige, punta na kayo dun. Thanks, Dad! You're the best! Konti lang ha. Konti. And this is for you, mami ko. Para saan to? Anong okasyon ngayon? Walang okasyon. It's just an ordinary day, made extraordinary because I have you in my life. Uy! Si Mommy at si Daddy! Talon-talo ka ng anak mo sa pagiging sweet. I can't even remember the last time you gave me flowers. Oh, gusto mong flowers? E di, pitasin mo yung nasa garden mo. Yung roses dyan, oh. Sir, kaya pa? Keep it coming! Woo! Bakit na naman? Sorry, mami ah. Naisip ko kasi yung mga problema sa trabaho eh.
Hindi ako nagtatampo. Okay lang yun. Sige na, matulog ka na. Hi. Hi. Gago ka! Pinasakay lang kita. Hold up to. Ang na yung susi. Cellphone at wallet mo. Bilisan mo! Sandali. Ito na. Uto-uto talaga kayo mga bakla. Mga ngitian lang kayo. Sumasama kayo kaagad. Saan pupunta? Oh! Tama na. Binigay ko na yung gusto mo, boss. Meron pa ako nanay na gusto kong uwian. Masasaya nanay mo. Hindi ka bakla. Gago! Tama na! Nasaan ang ER? Saan siya? Pakilagay mo. NSS. Diyos ko. Ano nangyari sa anak ko? Doc, Kayo ho ba ang ina ng pasyente? Mga tanod ho ang nagdala sa kanya rito eh. Natagpuan ho siyang bugbog sarado sa isang madilim na eskinita. bakit siya nandun? Anong ginagawa niya doon? Anak niyo lamang po ang makasasagot niyan pagka gumising na po siya. We are tending to his injuries. Hopefully, sana maging okay din ang mga x-rays niya. Sa day lang po, tatahiin ko lang po muna. Marami po siyang sugat eh. Diyos ko. Diyos ko. Bilisan niyo na mga anak. Anong oras na? Maliliit na naman kayo sa school. Kaya mo na, Mami. Ako na mag-explain sa teacher nila para hindi sila mapagalitan. Ako na maghahatid sa kanila sa school. Pumunta ka na lang doon sa construction site. Total, meron kang concern doon sa living room plan, di ba? Eh, di kayo mag-usap ni Architect Evasco. Pwede ko naman siyang puntahan pagkatapos kong hatid yung mga bata. Pwede ba? For once, pagbigyan mo kung ano gusto ko. Sige na. Kiss na kayo kay Lolo at Lola. All right, sweetheart. Take care. Alright. Take care, sweetheart. Study well, ha? Let's go, kids! Good, ha? Bakit ang sungit ng asawa mo ngayong umaga? Is it her monthly period or are you having a fight with Lali? Wala naman kayong pinag-iwan dalawa eh. Ano? Ano sabi mo? Sabi ko, pakibaba mo ang kilay mo, ang taas-taas, maaga-aga. Pati ba naman dito sa kotse, dala-dala ninyo ang mga laruan ninyo? Di pa ba kayo nagsasawa sa kakalaro niyan sa bahay? Bakit pag si Daddy nag-aatid sa amin, okay lang maglaro sa car? Well, I'm not your dad. Ibang rules ko sa kanya. Kaya mabuti pa itabi nyo na yung mga toys ninyo dahil malapit na tayo sa school ninyo. Mommy, bakit ang sungit mo this morning? You're not like that naman before.
I'm sorry for being masungit kanina. Minsan talaga, ganun lang ang mga babae. Kapag hindi napapansin, umiinit ang ulo. Pinansin ka naman ni Dad, ah. Binigyan ka nga ng flowers ko gabi. Masyado pa kasi kayong bata, anak eh, para maintindihan ang mga bagay-bagay. Huwag niyo na lang isipin yun, ha? Promise hindi na magsusungit si Mami. Kiss mo na si Mami. That's much better, Bobby. Sorry for being masungit kanina. Okay po. Kaya mas gusto kong si Daddy naghahatid eh. Sige na, baba na kayo. Okay po. Enjoy your day. Okay po. Bye. Whoopsie. Anak, hindi naman pwedeng ayaw mo na. Kukunti pa lang nakakain mo, paano ka lalakas niyan? Sige na. Eric, huwag matigas ang ulo, ha, iho? Sundin mo na lang ang gusto ng mama, ha? Okay? Tumawag na ako sa office nyo. Nakausap ko si Architect James. Sinabi ko sa kanya kung ano nangyari. Mag-a-assign daw siya ng hahandle sa mga projects mo. Ang pagaling ka raw kaagad. Sige, babanyo sana kita, ha? Para pagdating ng mga pulis, presko ka. Wag mo na silang papuntahin dito, ha? Ayoko na pala kayo to. At ano? Hahayaan na lang ba natin makaligtas yung nambugbog sa'yo? Hindi pwede yun, anak. Kailangan magsampa tayo ng kaso. Ma, at ano lang sasabihin ng mga pulis? Na dahil sa kalandian ko, kaya ako nabugbog at na-hold up. Hindi yan ang issue, anak. Pero malalaman at malalaman nila kapag nag-imbestiga sila. At ako ang magiging kayaya. Ma, lubog na ang pride ko dahil sa nangyaring to. Gusto ko na lang magpahinga at magpagaling. Please, huwag na tayo mag-file ng complaint. Please. We revised the living room floor plan based sa specifications na binigay ng wife mo. However, I just want to give you a heads up na pag nilakihan natin yung living room, yung study naman, 1/4 niya liliit. Okay lang ba sa inyo yun? Yeah, no problem. Hindi ko naman kailangan ng malaking area para magtrabaho eh. Teka, ba't nga ba ikaw nagsusupervise ngayon? Nasa assistant mo? Nire-assign siya temporarily sa project na hawak ni Eric. Binitawan din ba ni Eric yung project niya? Hindi. Nasabi sa office, nasa hospital daw siya eh. Teka, may sakit si Eric. Hindi eh. Sabi sa office, nabugbog daw siya sa isang gibikan kaya siya nasa hospital. Ate, nagkausap na ba kayo ni Kuya Manny ng maayos nung dumalaw siya dito? Hindi eh. Kasi dito na talaga siyang iwan kami ng mga bata. Pagkatapos ng hakutin yung ibang mga gamit niya, nagmamadali din siyang umalis. Naawa ko sa mga bata, ate. Sila yung labis na naaapektuhan sa paghiwalay ninyong asawa. Hindi ko na siya kailangan. Magsama na sila nung lecheng kabit na yan. Alam mo, kung kinakailangan na buhayin ko yung mga anak ko mag-isa, parang ginawa ni Mami para sa atin, gagawin ko yun.
Ate, wag mo sanang mamasamain tong tanong ko ha, pero nung nagsasama pa kayo ni Kuya Manny, gaano kayo kadalas Mag-sex? Simula nung nagkaroon kami ng 3 anak, hindi na kasing exciting gaya nun. Tapos habang tumatagal, lalong dumadalang sa aming mag-asawa. Lalo na ngayon, nagkaroon pa siya ng kabit. Bakit, Lali? Huwag mong sabihin nalalamig na sa'yo si Vincent, ah. Ha? Hindi, ate. Inisip ko lang kasi na baka yun ang dahilan kung bakit ayaw na sa'yo ni Kuya Manny. Come on, Eric, pick up the phone. Pare, nandiyan na yung client na ina-expect mo. Huy, sabi ko nandiyan na si Mrs. Vallejo sa labas. Sige pare, susunod na ako. Susunod na ako. Hi, ma'am. Pwede na ba naming makausap ang anak niyo? Ayaw na magreklamo ng anak ko sa nanakit sa kanya. Pero ako, gusto ko pa rin ituloy ang reklamo. Gusto ko mahuli at makulong yung walang hiyang gumawa nun sa kanya. Ano ba ang ginagawa ni Mr. Del Monto sa lugar na yun kagabi? Galing sa bar si Eric. Meron siyang nakilala doon na isang lalaki. Nagustuhan siya ng anak ko, kaya siya sumama. Pero wala namang kaalam-alam ang anak ko na meron pala siyang masamang balak. Anong ibig niyong sabihin, Mrs.? Bakla ho ang anak niyo? Oo. Bakla ang anak ko. Pero hindi yan ang issue. Inagrabyado siya, ninakawan at binugbog. Kahit kanino gawin yon. Sa lalaki, babae, bakla o tomboy, mali yun. Labag sa batas. Kaya nakikiusap ako sa inyo. Hulihin niyo yung gumawa nun para maparusahan. 2 weeks old pa lang ang coaching nabili ko sa inyo, pero ang dami ng problema. Parating nagluloko ang makina. I have a feeling na may defective parts yun nung nabili ko. Mr. Soriano, are you even listening to me? Ano po bang gusto niyo mangyari, Mrs. Vallejo? Well, I want you to replace the car I bought with a new one. Here's what we'll do, Mrs. Vallejo. Dadalhin po namin yung kotse niyo sa service center para matignan. Kung defective po yung parts, papalitan po namin ng bago. Pero kung kayo po yung responsible for the poor performance of the car, hindi na po covered ng replacement warranty yun. Repair na lang po yung magagawa namin para matulungan namin kayo. No. Ayoko sa option na repair. Ang isang bagay kapag nasira na, kahit ayusin mo pa, sira pa rin yun. Kaya, bakit ba ako magiging kontento sa isang kotse kung di na ako magiging masaya? Kaya huwag niyo nang ipagpilitan sa akin ang isang bagay na sira na. Ibigay niyo na lang ang gusto ko. Stanley, ikaw na muna bahala kay Miss Vallejo, ha? May pupuntahan na ako. Excuse me. Ma'am, ako na pong bahala. Puntahan na lang po natin yung kotse niyo. Gawa na lang po natin ng paraan, ma'am.
Sol. Vincent, my God. How long has it been since huli tayo nagkita? Tagal na rin ho. Tita, si Eric, kausong si Eric. Mahinang-mahina pa rin. Hindi siya nakatulog kagabi kaya ngayon lang bumabawi ng pahinga. This looks so familiar. My son lying on a hospital bed, and you here. Parang nangyari na ito noon eh. Pero alam ko marami na nagbago. Alam ko ang lahat na nangyari sa inyo ni Eric. Isa lang ang hiling ko, Vincent. When my son wakes up, please, don't say anything that'll hurt his feelings. He's already been through a lot.